Lino. Tipo muray pagpusak ta. Mampusak ka ka? Akin? Inalam la? Magano labat talaga gagawin ko? Ay apuram la, tatsagaw la. Mong labat na iba niya ang pusak. Nasla, itong bukulagtan. Akin? Igagaganta ka mo? Usong pa lang kung wala ba ay? Ina naman ka ni. Ang tutigago mo ya? Ay sasambutin ko la ba ta? Uso yan natan. So, ang tutan? Ay so 0.5 challenge. Ay ang babangir ta na 0.5. Anyo ang tata? Ako lang kila. Anyo ti uso. Ayan to. Uli open ba kam? Ay so 0.5 kang ko. So. Si 0.5 puto ulumay. Alam pera rin pagpasak di man. Itumbok mo jay. Akin. Tumbuka lah. Mars. Magano Mars. Tug ka na. Kapashare ka Mars. Ilong ka. Ay walay asaga mo lang among chismis ah. Andi, alon chismis. Ano tanay? Ay sikatan. Ay siya iya. Alikas mo. Uso yan natan. Kaya may 0.5 challenge. Ay, atang may babaga ng lino. Paano tuta na? Ay, nyama. Punta mula batay. Sang ka rampa. Ay, saling ko pa sirin. Alaga ka upload mo ah. Wala la sirin. Ah. Ay, sige sirin Mars. Puti siya. Ihat mo may post ko ah. Sige sirin. Paano tumang kasi? A few moments later. Inyo ka ng charge? Ganun charge? Ay, ganito yan. Katumanaya. Nay? Okay? Ginamit yung cellphone ka? Ginamit? Hindi. Ito ay. Sinarit labat. Inangay ko balo. Inangay yo. Kapabain kayo.